Pag-usapan naman natin ngayon mga boss, no, itong pagkakaiba ng scaffolding at saka ng staging sa construction. Yan yung step by step na pag-uusapan natin sa video natin ito. Kasi maraming nalilito sa dalawang ito mga boss. Parang pinaparehas yung dalawang ito, no? Yung scaffolding at saka yung staging. Dito sa video ito, pag-uusapan natin yan step by step. Kaya lang mga boss, bago tayo magumpisa, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una nating pag-uusapan mga boss, no, ay ang scaffolding muna, no? Ano po ba itong scaffolding, no? Itong scaffolding is widely used during construction and renovation activities, no? In its simplest form, a scaffold is any temporary elevated or suspended work surface used to support workers or materials. There are many types of scaffolds, both supported and suspended. Yan po yung scaffolding. Ang ibig sabihin daw po ng scaffolding, ito po temporary support para makapagtrabaho po yung mga tao, no? Ibig sabihin, sinusuportahan po nito yung mga tao na nagtatrabaho, kasama na rin po ng materyales na ginagamit nila. Ayan po yung scaffolding. Kagaya po ng nakikita natin dito, no? Kung mapapansin nyo, meron pong scaffolding silang ginagamit, no? Kagaya po nun na nagkukongkreto sa biga, at eto naman pong isa, inaabutan po ng konkreto ng isang laborer. Ang inaapakan po nilang ito na medyo mataas na level, ayan po yung tinatawag na scaffolding. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, itong types of scaffolding. Itong mga uri ng scaffolding mga boss, no, merong single scaffolding, no? Merong double scaffolding, cantilever scaffolding, suspended scaffolding, trestle scaffolding, steel scaffolding, meron ding patented scaffolding, meron ding wooden and bamboo scaffolding. Ayan po yung iba't ibang uri ng scaffolding. Magkakaroon tayo ng isang video mga boss na detalyado kung i-discuss itong types of scaffolding. Sana panoorin nyo sa mga susunod na video, no? Pero sa ngayon, diniscuss lang natin or pinakita ko lang yung iba't ibang uri ng scaffolding na meron. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, bibigyan ko lang kayo ng preview sa isang uri ng scaffolding, kung ano po yung parts niya, no? Pero marami pong klaseng scaffolding yan, no? Isang uri lang scaffolding ito mga boss na kakaroon kayo ng idea sa mga parts, no? Siyempre, iba't ibang uri ng scaffolding minsan merong ibang parts, no? Itong scaffolding na ito, pag-uusapan natin, merong guardrail system, no? Yung scaffolding, meron din siyang working platform, itong nakikita natin sa baba, no? Yung inaapakan, yung end frame, ito yon, no? Nakaturo naman, tingnan nyo na lang mga boss. Locking pins, ayun, no? Cross brace, ito yon, yung diagonal. Tapos horizontal diagonal brace, ito yon. Caster fastening pins, ito yun mga boss, no? Locking caster, ito yon. Access ladder, ito yon, yung hagdan, no? Tapos meron din siyang coupler, no? Ito yon yung pinangdudugtong, no? Sa dalawang tubo. Meron ding toe board. Ito yon, nakalagay. Access gate. Ito yon, no? Ayan yung parte ng scaffolding mga boss, no? Pero iba't ibang klase ng scaffolding, siyempre, merong iba't ibang parts yan. Okay, punta naman po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, ito namang staging, no? Pag sinabing staging mga boss, gaya ng nakikita natin, ano ba ibig sabihin ng staging? Staging is a part of formworks, no?
that is used to support shuttering and centering, no? Later on magkakaroon din tayo ng video mga boss, yung shuttering versus centering. Sana panoorin nyo yung mga susunod nating video, no? Wooden ballast, pipes, props, jacks, H-frame and space frame using decoupler, no? Cap lock system are the main components of staging. Ayan yung mga gamit, no, sa pag-i-staging mga boss, no? Meron palang wooden ballast, no? Merong pipes, props, jacks, no? H-frames and space frames using decoupler, no? Cap lock system are the main components of staging. Pag sinabing staging mga boss, no, ang sinasalo niya o yung sinusuportahan niya yung mismong structure o yung structural element, no? Kagaya ng forma, no? Yung forma ng slab gaya ng nakikita natin, yan yung sinusuportahan niya. Yung forma rin ng biga, no? Yung forma ng poste, yan sinusuportahan niya yan, no? At iba pang parte ng structural elements na merong forma. Ngayon pagka naman scaffolding mga boss, ang sinusuportahan niya yung mga nagtatrabaho, yung mga tao, no? At saka yung materials na ginagamit nila, no? Ayan yung pagkakaiba ng scaffolding at saka ng staging. Okay, ayun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.